Magandang araw sa ating lahat. Ang ibinidyo ko ngayon ay tungkol sa papaano ano importansya ng FS Scheduler version 6.0 para sa mga recording natin ng accounting. Okay, ito pong FS Scheduler, ito po, malaking tulong ito para makumpleto yung financial statement ng data natin. So, ano po ba ang component nitong FS Scheduler? Nasa kulay dilaw, ito po mga kulay dilaw po na ito. Ito po yung mga pinipila pa natin para mag-generate ng reports na makikita na natin naman sa red. Okay. So, isa-isay natin itong mga pinipilapan. Itong PPE lapsing, Property Plant Equipment Lapsing Schedule. Ipapasok nyo lang po dito yung December 31 na 2018. Kung hindi pa kayo nagsisimula na po, papasok nyo dito yung total amount as of December 31, 2018. Base sa building improvements, farm tools, furniture fixtures, kitchen tools, land improvement, leasehold improvement, office equipment, transportation equipment. Ngayon, kung wala pa po kayo ganito na amount, i-PM nyo po ako, bibisitahin po namin yung farm nyo para ma-establish na once and for all itong mga balances na itong assets natin. And then, habang ngayong 2019, habang tumatagal, habang ang buwan ay lumilipas, nagkakaroon tayo ng mga additions sa disposal. Kung addition, halimbawa, ng building ng January, or ng ano na lang, ng farm tools equipment. Kung bumili tayo ng January ng chopper, for example lang, chopper, tapos noong, ngayon po ay, ano na tayo yun eh, ngayon ay October, so ang reporting September supposedly. So for example, noong September, bumili una tayo ng another chopper. So nag-add lang tayo nag-add dito ng data kung ano ang particular na addition natin in terms of these accounts. Ano po? Ngayon, nag-automatic na po ito ng mga monthly depreciation. Pero syempre, isi-switch nyo, yung, kami na bahala po, no? Ibigay nyo na sa amin itong FS scheduler na to. Kami na ang kami na mag-input, lalo-lalo sa mga bookkeeping na engagement namin. So, paano naman kapag ikaw nag-input? Ipapasok mo lang dito yung data dito sa sa monthly adjusting entries. Sa monthly adjusting entries, isi-switch mo lang yung date. Kapag nag kapag nag kapag saan ba to? To record additional disposal of the current year, ito, i-switch mo lang, halimbawa ngayon ay September, yan, September 29, makikita mo, meron siyang to record additional less disposal of the current year. Makikita mo na meron siyang 65,000 na pinasok. Then debit is, credit is cash. Then, yung record na depreciation for this pertaining to the September 2019, magbabago din. Ito rin yung mga entry. Okay? So, switch mo lang yung mga buwan-buwan na yan para may record mo na. So, para maging updated itong report natin ng adjusting entries in terms of depreciation, dapat religiously, ilalagyan natin ito ng mga data. Ano po? Okay. Kapag disposal naman, ibig sabihin disposal, nagbenta tayo, halimbawa. So, halimbawa, nagbenta tayo ng farm tools and equipment. For example, noong June, September na lang din. Nagbenta tayo, halimbawa, ng grass cutter, for example lang, sa halagang 30,000. So, binenta na natin. So, mapapansin mo, kapag pumunta ka sa adjusting entry, dito sa to record addition less disposal, makita mo, pertaining sa farm tools, yung 65 minus 30, kaya 35 na siya. And then, yung depreciation nito farm tools, mababago na rin maging 23,178. So, mapapansin mo dito, nag-auto-compute na siya, no? September, ito yun, no? Ito yung mga data, nagbabago-bago yung mga data niya. Yung sakasakali. Okay? So, on this case, masusolve yung depreciation na entries mo at yung mga disposal at mga additions. Yun po yung tulong ng Schedule 1, PPE lapsing. The second is the accrual. Yung accrual naman po, i-input mo lang po, sir, ma'am, yung month na paiwi nyo po. Yung mismong bookings naman ito. Bookings. Ngayon, halimbawa, September 2019.
Meron tayong GOAT regular package na nakabook. Kunwari, 5. If regular yan, for example, so therefore, 15 multiplied by 5, so 75 yung obligation mo na livestock. Ano yung standard cost? Ng GOAT, 6.5, di pa nagbabago po yan. Ang contract amount, 160. So makita nyo per partner, so sabihin, kung magkano yung per contract na per partner. Ito naman, deferred service revenue. Ito, suppose, ang ginagawa ko dito, unang sinasagutan ko itong livestock obligation. Kung ang livestock obligation natin, for example, 6.5 times 15, so 97,500, yung difference po nito, 160 minus 97,500, yun yung deferred service revenue. Ito po ang magiging revenue natin, pero deferred. Ibig sabihin, sa loob ng, kung ito irregular, sa loob ng 36 months, itong 62,500 na to, i-divide sa 36 months. Tapos yun lang po ang pwede natin i-report as revenue. And then, ito naman, paiwi cost ng regular. I'm not sure about this one. 157,500. Yan. Ito kaya, itong regular dito, ito ba dito, 157,500 dapat siya. Yan. Ito naman po, paiwi cost, kung magkano matatanggap niya the payout sa loob ng 36 months. Okay, hindi po kasama dito yung salvage value dahil may another entry yun. Ngayon, kapag na-inputan nyo na po yan, magdadagdag dito sa record natin. Ano po? Pero isi-switch mo, kung ano ang reporting mo is September, dapat ito naka-September. So, saan natin ito isi-switch? Sa mga adjusting entries ito. September. Yan. Papapansin mo ngayon, yung accruals, magre-report ngayon yan, no? Pati nagkukumpute ng September. Yan. So, yung ang report natin na service revenue, itong 504 ngayon. Ito yung entry natin ngayon. Makikita mo sa BATI adjusting entry. BATI recognition of service revenue, different service revenue, 504. Then another credit service revenue. Ngayon, kapag hindi nyo po ito sinagutan, wala ho tayong entry na ganito, different service revenue sa service revenue. Wala ho tayong re-report. Dati po kasi ang ginagawa natin, cash basis. Kung magkano yung natanggap natin, yun kaagad ang revenue. Pero iba na ho yun. Dati na ho yun. Yung mga nagpapacheck ko sa akin, na ganoon pa rin ang ginagawa, iba na po yung standard. So, sumunod po tayo doon sa sinasabi ng DB audit team na hindi na ganoon. So, paano natin masasagutan yan? Hindi basta-basta po natin masasagutan yan kung hindi tayo gumagawa ng schedule. Nililista natin yung mga accruals ng yung mga bookings natin dahil dinidivide natin yan into something period. Binomonitor po natin ito. So, imposible po na masasagutan natin at makukompleto ang financial statement kung hindi kayo gumagawa ng ganitong mga classic schedule. Kaya parang awa nyo na po, gumawa po kayo ng FS scheduler, lalong-lalo na yung mga nagpapabookkeep sa amin. Dahil napepending po kami, yung pinapasa nyo lang sa amin na expenses, yun lang agad ang nare-record namin. Pero hindi namin magawa-gawa matapos-tapos ang FS. Kasi nga po, hindi namin mapasukan. Importante po ito eh. Kasi mangyayari, puro expenses kayo, so wala kayong income, wala kayong service revenue na mare-report. And therefore, negative na negative. Kapag nakita ng DB Mower yan, mapapahiya kami dahil kami ang bookkeeper ninyo. O ano ba naman itong mga panelo accounting na to, hindi marunong, wala man lang income na pinasok, alam na nagkakaunawa naman na tayo dito. Kaya hindi ko namin mabigay-bigay sa inyo dahil baka naman mapahiya tayong lahat, pare-parehas tayong mapapahiya. Dahil ito na yung pinag-usapan natin, ano po, kailangan meron tayong service revenue at different service revenue, pati paiwi cost recognition, lahat po nito na pag-usapan na natin. So ngayon, kung kulang-kulang ang report natin ay papasa sa DB Mower, pare-parehas tayo mapupunlaan na hindi tayo marunong sa recording, ano po. So, walang size yung pinagbabayad nyo sa bookkeeping. Kung mali-mali naman ang record na pinapasa namin sa inyo. Ganun din naman sa mga kliyente namin na hindi naman sa bookkeeping engagement. Ganun din ang mangyayari. Kami po ang consultant ninyo. Baka sabihin, hindi namin kayo tinuturuan ng tamang gawin para magpasa ng FS, ano po. Kaya parang awa nyo na po
kung ano po yung sinasabi namin sana, makinig po kayo dahil yun po yung talagang gagawin natin. Hindi po wala pong exception dito na nahihirapan kayo, hindi pwede yung ganun. Kailangan aralin po natin. Kaya, pero kami, nagsisikap kami, patuloy kami na nagagawa ng mga schedule para makatulong sa atin at mapadali ang buhay natin. So kung babaliwalain po natin itong mga to, wala ko talaga kayo magagawa na sa inyo pa lang, hinihindras yun na yung tulong namin na binibigay. So, sayang na yung binabayad nyo sa amin. Kaya please po, kung ano man po yung sinasabi namin sana, maging attentive po tayo. Dahil yan po ay para sa ikatatama natin. Kung may maliban kami, sinasabi naman kagad namin na meron pong revision na nangyari. Ganun po yung ginagawa namin. Please naman po. Tapos schedule 3, ito, maraming nahihirapan din dito. Please aralin lang po naman. Madali lang po siya eh. Yung beginning balance ng December 31, 2018, kung may record po kayo, supposedly dapat may record kayo ito eh, lalo-lalo na yung mga nasa farm. Ilan dyan na yung na farm, susundan nyo lang po eh. Ang tag sa katag, yung purchases for tagging at cost. So yung mga nabili nyo, na for tagging, bumili kayo halimbawa ng 10 dose o 900 dose magmula noong December 31. Okay, sige pagsabihin na, matagal na kayo, wala kayong record na gito, at least man lang, magsimula na tayo. Ngayong September, for example, every time na bumibili kayo, September, sige, pagpalagay na natin, hindi na natin magbaguwa yung hindi na natin kayang mag-backtrack ng record. O sige, September, magsimula tayo September. Ang problema kasi, lumilipas yung mga buwan, hindi tayo nagre-record. O sige, simulan natin September. Alam ba, bumili ka ng September ng 50. Bumili ka ng 50. Ngayon. So, i-record mo na po. 50. Ngayon, purchases for tagging at goat, 50. The total cost yan. Magkano mo nabili yan? For example, 4-5 times 50. Yan. Itong tagging na to, yan lang. Tapos, bumili ka ba na for breeding? O ilalagay mo na dito. Meron ka bang pinanganak na yung buwan na to? Na from tag? Yung tag natin sinasabi dito, yung mga nakatag na mga babae. Meron dito sinasabi dito, kids born from antag. Yung antag naman, ito yung mga panglahi lang natin. Hindi natin tinatag sa mga client. Actually, paulit-ulit na ako dito eh. Marami na po akong video na in-explain ko ano yung tag sa kay tag, ano itong mga to. Susundan nyo lang po yan. Madali naman. Ngayon, kung hindi nyo pa rin maintindihan, sabihin nyo po sa akin, pagdating po namin mag-PM po kayo sa amin, pagdating po namin, pagbisita namin sa lugar ninyo, explain po namin mabuti. Importante po ito, again, para ma-monitor po natin yung biological asset natin, pati yung mga advances from paiwi partner. Yung advances from paiwi partner, ito po yung obligation natin. Sina-set aside na amount para pambili ng goats. Ngayon, kung di tayo nabili ng goats o paunti-unti, yung advances from paiwi partner natin, malaki, lumalaki. Every time na nagpapaiwi tayo. So, nababawasan lang po ito kapag nagtatag tayo ng mga biological assets. So, at the same time, nagkakaroon tayo ng adjusting entry sa mga nanganak, mga namatay, mga slaughtered. So, nagkakaroon tayo ng entry. Yan po ay part ng financial statement. Yan po ay part ng operation. Yan po ay major part ng operation kasi expected kapag biological asset ang iyong farm, dapat may mga ganitong mga transaksyon. May namatay, mayroong slaughtered, mayroong nanganak, may binili, may nilipat sa inventory. Ito po mga ito, normal pong transaction ito. Sayang naman kung hindi natin i-entryhan at wala kayong scheduler naman lang ganito. Ano po? Sana po, please, number 4, payout. Yung payout po, importante din po sa ito, no? Lalagyan nyo lang po ilang buwan. Alam mo, kay September, nagsimula ka lang mag-payout, magkano? 1 million, for example, ilagay mo lang. Makikita, yan, importante sa atin yan, importante sa amin yan. Nakikita mo sa daily entries.
Magbabaynos po ito. Sa payout na to, magbabaynos siya doon sa paiwi cost. So, mangyayari, ang entrada nito is, ang entry nito, paiwi par, yung payable to paiwi partner, debit, payable to paiwi partner, debit, 1 million, then cash 1 million. Mababawasan yung payable to paiwi partner nyo. Okay? Panglima, inventory. Yung inventory, halimbawa, agri-produce meat. Kung gusto natin ma-monitor, yung, halimbawa, nag-transfer tayo, this month sale, agri-produce meat. Kuwari September, uh, from tag or untag ng goats natin, nag-transfer tayo dito sa inventory. Halimbawa, nag-transfer tayo by means of kinatay natin, so agri-produce yun. So, nagkatay tayo, for example, ng worth 4-5 na kambing. Okay? Ito yung worth na 4-5 na kambing. I'm sorry. Ito yung sale. No? At nabenta mo ito sa halagang 5-5. Kung patingi-tingi ang benta mo, i-total mo na lang yan, okay lang yun. Paano ko pag less than sa 4-5 ang benta mo? Di lugi. Ito ay profit. Tumita ka rin sa libo. Okay naman. Kapag naman from your herd, nag-transfer ka para ibenta yung buhay. So, livestock inventory. So, nag-transfer ka, halimbawa, ng 2 goat para ibebenta mo ng buhay sa halaga 4-5, yung halaga ng cost ng kambing na transfer mo ay 4-5. So, 4-5 times 2, so 9,000. Naibenta mo itong 2 kambing na to sa halagang 12,000. Papasok yun na po yan. 12,000. So, mapapansin natin na magkakaroon ka ng adjusting entries sa pinakahuli. Yan, no? So, cash, sale of agri-produce and livestock, pinagsama na. Cash, 17,500. Sale of agri-produce, so 5,500. Yung mismo sale price yan. Then, sale ng livestock, 12. Yung cost naman yan, another entry, cost 4,500. Cost of livestock, 9,000. Agri-produce meat, 4,500, 9,000. Kukopyahin nyo lang po ito, itong entry na ito sa QuickBooks. Ano po. At kami naman, nakapag-bookkeeping engagement naman sa inyo, ganyan din ang gagawin namin. Kukopyahin lang din namin ito. Ngayon, kung wala kayong data dito, o kaya hindi kayo nag-abiso sa amin, sir, meron kami kinatay worth 4-5. Naibenta namin ng 5-5. Sir, meron kami 2 kambing na worth 4-5 ang isa. Binenta namin ng 6,000 isa. So, kung wala man lang kayo at least na pasabing ganun, hindi namin ito marirecord sa QuickBooks. Importante ba ito? Opo, ito po tayo po ay nasa biological accounting, nasa biological business. Natural lang po na magkaroon ng ganito mga transaksyon. Ngayon, hindi po ito mapapasok sa aklat natin. Kung hindi po yung sinasabi, dinidisclose sa amin. Kayo po yung nasa Subfarm, hindi po lahat alam namin ang nangyayari dyan. Kaya tulungan po tayo, sabihin niyo po lahat ang nangyayari sa inyo, na may kinalaman sa financial aspect at operation, na makaka-apekto yan sa financial statement. Ngayon, hindi nyo po kami masisisi kung hindi namin ito ma-encode, since hindi naman kayo nagsabi sa amin. Ngayon, kung meron kayo dito na pinasok, talagang tapos hindi namin napasok, talaga pwede nyo kami pagalitan, ano po. O ba't ito, mali-mali, hindi nyo na-record to. Pwede po yun. Kaya lang, kapag hindi nyo po na-report siya, tapos hahanapan nyo kami ng itong report, na, nagbenta kami, ba't di yun na-record yun? Wala naman po kayo abiso sa amin, okay? Di ba lang yun yung nilagay sa FS schedule? Paano gagawin nun namin? Sana naintindihan nyo po kami. At tuwaling ko lang yung Schedule 6, MRR and bookings. Ito naman po, pinaparehas lang natin. Tinutugma lang natin kung ano ang collection natin ngayon sa bookings. Okay? Magkaiba po kasi tayo. Magkaiba po kasi yung recording nito. Yung natanggap nating pera ngayong buwan na to, pumapasok yan sa cash, sa total collection per MRR. At yun din ang nagiging computation natin ng royalty at MF contribution, basis na computation natin. Ngayon, pinapapasok ko rin po yung total collection dito dahil yan ipapasok sa cash. Hindi naman pumapasok yung bookings
sa cash. Kasi ito, may mga collection tayo na ang bookings ay for September. Halimbawa, ngayong September, lalagyan natin amount. For example, noong August, natanggap natin 5,000. For example lang, 5 million, I mean. Ngayong September, nakatanggap tayo 2 million. Itong 2 million na to, may bookings yan. Yung nakabook yan, baka sa October na, November, December. So magkaiba talaga yung amount na contract per booking, which is the basis of our accrual, na dito sa number 2, kaysa yung MRR natin, yung collection natin. Ito na ang basis natin para may pasok yung total cash na natanggap natin pertaining to this month, 2,000. At magiging basis natin naman ngayon, pang royalty fee at MF contribution. Itong accrual naman, itong contract bookings naman, ito ay nakadepende kung kailan ang booking. Ano po? Malamang itong 800,000 na to, nabayaran mo lalong baka nung July pa o nung August pa, for example. So, ito ay na-recognize na lang cash noong nakaraang mga buwan. Ngayon, ang ginagawa lang natin ito, pinasok natin ito para sa revenue recognition naman, accrual sa mga paiwi cost natin. Ano po? So, importante rin po ito na ma-identify ninyo kung magkano collection natin per month. Okay? Magkaiba po yung collection at yung bookings. Yung collection, tatanggap natin cash. Regardless na ang booking ay for future months pa. So, magkano natanggap natin pera. Ito naman bookings, ito yung nakabook lang talaga na paini pertaining to this month. Ano po? So, importante po yan. So, anin na schedule lang po ito. Ito na po yung buwan-buwan na gagawin nyo. Ano po? Halimbawa, ngayon sasabihin ko sa inyo, paki-update naman po yung FS Scheduler. Ngayong October, ulalagyan nyo lang po ito October. Hindi naman po laging buburahin nyo to. Hindi nyo naman po laging buburahin itong schedule na to. I-update nyo lang po. Halimbawa, September ngayon, lalagyan yung amount. October lang. Yung accruals, hindi nyo po buulitin ito. Lalagyan nyo lang po dito ng bad. October na. Yung lapse, yung October, ito naman, to October na pala ito. Itong payout, o itong October lang din. Kapag sinabi mo natin, oh, ma'am, sir, pwede po pa-update yung FS Scheduler. So, hindi po isabihin, buburahin ulitin lahat. Mag-add lang po kayo ng data. Ano po? So, please po, tulungan nyo po tayo, magtulungan po tayo. Ito po ay hindi pabigat sa inyo, kundi makakatulong to para makumpleto ang financial statements. Okay? So, please po, ito lang po sana, sana wag po kayong magalit sa akin at makulitan na kung ano-ano pinapagawa namin. Sana naintindihan niyo po, yung importansya nito. Ngayon, kung nahihirapan talaga kayo at nakakaisip kayo ng ibang paraan para matugunan itong kinakailangan ng mga entries na to, sige po, okay lang po yun. Welcome po. Welcome po yung suggestion niyo. Magbigay po at least magbigay kayo ng data para, explain nyo sa amin para yun na po i-input namin na data. Ano po? Okay? Marami po salamat sa inyo at pasensya na po at medyo hindi po ako galit. Excited lang ako mag-explain sa inyo. Ano po? Okay? Magandang umaga po sa inyo lahat at dito ko na po tatapusin ang aking video.